Oh, barako to. 2024 na to. Ganun na naman. Pagkalabas, mahirap daw paandarin. Ayan, oh. Yan lang yung natatakbo niyan, mga boss. So, sabi nung may-ari, mga boss, sabi nung misis daw niya, parang medyo na-stress sila gawa ng, syempre bagong-bago nga. Napakahirap daw paandarin tuwing umaga. So, ang ginagawa dito, mga boss, paulit-ulit din lang ito. Pare-parehas lang. Kasi hindi nga ito na-adjust. Medyo lean yung adjust dito, mga boss. Kaya kailangan nating baguhin yung adjust ng air and fuel mixture. Tapos, binabago rin natin yung pagkaka-adjust ng valve clearance sa yung compression release. At yun lang yung mga ginagawa dito. Kalimitan, pag hindi ito ginalaw, hindi natin binago, yung magtitiis kayong kada umaga ay mahirap andarin. At kaya nga yun, binabahagi ko sa inyo, mga boss, na yan lang yung ginagawa. Huwag kayong masiraan ng loob kung nakabili kayo ng barako to na mahirap andarin. Meron namang solusyon dyan. At ito na nga, pinabaklas na natin yung kanyang carburetor. At ang carburetor nito, mga boss, yun nga, maganda na yung kanyang float valve. Rubber na yung tip, kaya hindi na nag-overflow. So yung pagkaka-adjust lang nitong air and fuel screw na ito, mga boss, air screw na yan, nakalubog. So magkakaroon tayo ng adjustment dyan. Yan lang yung ina-adjust. Marami tayong video niyan kung ilan yung adjust na ginagawa natin. And dito naman, pare-parehas din. Nag-adjust tayo ng compression release para isang pindot lang. So dito, napakalaki ng kanyang clearance. So yan, hahawakan lang. Pero kapag ka nag-a-adjust tayo, mga boss, syempre gagamit tayong feeler gauge. Hindi tayo tensiometer. Mahirap, mga boss, pagka umadjust tayo na walang feeler gauge, hindi natin alam, wala tayong basihan kung ilan yung nai-adjust natin or anong sukat yung ini-adjust natin doon sa valve clearance. And yun, pagkatapos naman ito, ang gagawin lang ay ibabalik na natin. Gawa ng kalimitan talaga, ito lang yung ina-adjust. Carburetor, saka itong spring sa yung valve clearance. Kaya naman ito, 280 plus pa lang yung natatakbo, malaki na agad yung valve clearance. Kasi yung, kung mapapansin nyo nga, 1 litro lang yung langis na nakalagay. So, 284 kilometers yung natatakbo, change oil na rin natin para sabay-sabay na. Ayan, marami ribaba yan, mga boss. Kaya, sabi ko, change oil lang kasi konti na lang naman, magpa 500. Kaysa, yung iba, pagka bagong labas, dinadagdagan natin ng langis. Ito naman, nasa 284 na ngayon natatakbo. Sabi ko, change oil na lang para hindi gaano mainit. Tapos binutasan ko na rin yung banjo bolt nito, mga boss. And ayan, adjust tayo kasi nakalubog nga. Okay, pag na-adjust na, okay na yan. Testing muna tayo. Okay. Yan na, konting pindot na lang yan. Pero yan talaga, dati kahit ibabad mo, hindi na-andar yun. Nakaikot lang. Bagong-bago. Ayan, bilis na. Oo. Ayan.
Basta pag may ano mo yan, pasyal mo lang. Ayun.